Samantala, Idol, tututukan po ngayon po ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang mga fire safety trainings, lalo na po sa mga grass fire scenarios at iba pang mga programa upang maagapan ang posibleng banta ng sunog po sa syudad. Alinsunod po dito ay nilunsad po ang fire alarm trainings na may layong maibahagi sa mga Dagupenyos ang kinakailangan ng mga kaalaman sa usaping sunog, maging ang gampanin at kooperasyon ng bawat isa upang maiwasan ang naturang insidente. Ayon kay City Mayor Belen Fernandez, nauna na umanong nag-invest ang LGU sa pagbili ng pamamahagi ng mga grass cutters at makaraang nakapagtala ng ilang grass fires sa lungsod. Binuksan din ng alkalde ang linya nito at tinikayat na makipag-ugnayan sa kanyang tanggapan sakaling makakita ng mga bahagi sa kanya-kanyang lugar na matataas o marami na ang mga damo. Mainam lamang itong kuwanan ng larawan, ilagay ang lokasyon at i-post upang mapuntahan ng city government at mabigyan ng nararapat na aksyon. Samantala, isa ang mga damuhan sa mga pinagmumula ng sunog na posible pang kumalat sa mga kabayan kung hindi maagapan. IFM News. IFM News. IFM News.